Okay, meron tayong gagawin uli na isang multicab F6A ang makina. Ang issue niya ay ayaw mandar. Palit na daw sila ng battery, spark plug, ayaw palit ng mandar. Yung battery niya, yan, bago. Okay, ngayon atin pong sikapin kung bakit ayaw mandar. Buksan natin ang kanyang distributor. Tingnan natin ang kanyang contact point o ano man yan, para kung may kuryente ba wala. Yan, tingnan natin ang kanyang rotor. Tapos ito contact point. Check natin kung baka putol ang timing belt. At paano malalaman kung putol ang timing belt? Malalaman mo pag putol ang timing belt pagka pinaikot mo yung engine, i-crank mo engine, tapos hindi umiikot yung rotor. Yan, sigurado putol ang timing belt. So, check natin. Tingnan ko. Up. Okay ba? Okay na po. Okay, hindi putol ang timing belt. Buti na lang. Minsan dito rin yan dahil marumitong kanya. Hindi makakontak yung kuryente. Ito lang isa. Okay, install na natin ang kanyang rotor at saka kanyang distributor cap. Yan, para matapos na. Okay. Yan. Okay, check na natin kung may kuryente sa kanyang high tension wire. Yan, ganito ang pag-check, oh. Lagyan mo lang ng screwdriver sa dulo ng high tension wire niya, tapos idikit sa body ground, tapos start mo ang i-crank mo ang makina para lumabas ang kuryente. Yan, pintis na. Ayan siya. Ibig sabihin, umandar ba yung fuel pump niya? Umandar naman. Tumutulo to dito pag nakasusi. Gano'n. Walang gas na lumalabas, ah. Okay, tanggalin natin yung carburetor. Tingnan natin bakit barado ata ito, kaya bakit yung gasolina. Yan, ilabas ko na yung carburetor. Okay, buksan natin yung carburetor. Latak yan, latak.
Lutar niya. Ini masuk. Kabit ko sa kanila, no? Nandiyan. Diyan na. Sige. Bawa ba? Hindi ko pa naman nito. Oke, balik na natin. Bulat. Oke, nggak tahu. Lagyan natin ang kanyang pinakatakip. Tapos ito na lang. Sa hangin niya. Itabi mo pala yung ano, Instagram. Stop mo muna. Okay. Buo na ang ating carburetor. Nasakit na natin para matesting kung aandar o hindi. Tamad. Mabasag yung plastic na fibra eh. Okay, ngayon ang sakit ng kanyang ito. Ito yan, dinugtong natin kanina, putol eh. Okay, Brad. Okay. Okay, Brad, start mo. Bumaba, okay. Okay. Boleh. Oke, ganun pa rin. Mga tatlo lang. Mga tatlo lang. Nakita mo na air cleaner? Bibilang pa yan. Wala na yung ano yan eh. Ano kita nila yun? Wala din ba? Yan si Brad Manuel. Brad Manuel. Shout out kay Brad Manuel. Ligid-ligid. Yan. Okay na, okay na. Magaling. Magaling na ano. Okay.
Okay, salamat sa Panginoon. Napaandar na po natin ang makina ng multicab na ito. Ang kanyang makina po ay Suzuki F6A. At bago po tayo magtapos ay shoutout muna dyan kay Charm. Yung Charm Construction Supply. At kay Brother Man at kay Sis Chuna, ang Lovia Family. At sana nagustuhan niyo po ang latest upload kong ito. And don't forget to SLS, subscribe, like, and share. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At bye-bye po. Salamat po sa Diyos.